Okay, so let's start para sa ato ang next topic. So ang next topic nato is about transformation of functions. So ang ato i-discuss diri kay vertical shifting, horizontal shifting, reflecting graphs, vertical stretching and shrinking, horizontal stretching and shrinking, and even and odd functions. So last meeting kabalo na ta how to graph function. So karon ang ato i-discuss diri is more on transformation of function and how it affects its graph. So diri na atay vertical shifting. So adding a constant to a function shift its graph vertically. Upward if constant, okay, pag positive, downward naman pag negative. So if we have a function y is equal to f of x, natay y is equal to f of x plus c. Okay? Again, pag positive, mag-add ta og constant, positive, upward. Pag negative naman, nga constant, downward. Okay? So, ang atong y coordinate of each point on the graph of y is equal to f of x plus c is c units above y coordinate of the corresponding point of the graph y is equal to f of x. So we obtain the graph of y is equal to f of x plus c simply by shifting the graph of y is equal to f of x. Upward, c units. Pag negative, yun nga kakasabi ko, shifting the graph downward, c units. Depende kung unsa ang constant. So para mas masabdan nato, suppose that the c is positive. Okay? So we have here the graph. Again, pag mag-plus ta og constant, upward ang ato ang units, c units. So example, kung kaniyang function, original function nato ning kaning color blue, mag-add ta og constant plus c, mo saka siya upward. Okay, mo saka ha. So depende kung pila ka book units. Dire, mag-downward pag negative ang ato ang constant. So kung kaniyang original function nato kaning color blue, munaog siya. So mahimo siyang kani. Ang graph niya, munaog siya. So para mas masabtan, we have an example. Okay? So ang atong original function nato, f of x equal to x squared. To sketch the graph of each function. So g of x equal to x squared plus 3. Okay? So kung makita nimo mo ni ang original function, di ba? X squared, then nag-add ta, okay, plus 3. So kung masabdan nimo dire, we have 3 units upward. And then we have here x squared minus 2. So downward 2 units. Okay? So first muna atong i-drawing ang function nato x squared. Importante jud na, this is curve ang graph niya. So kani ang original graph niya kaning color blue. Ang vertex niya is naa sa origin kani. So ang mahitabo kaning vertex mag-move ta 3 units kasi plus 3. So 1 2 3. Di ba 3 man ni diri? Upward sa aniya ha graph. So meaning ang iyang color red na curve kani nga function mo na iyang graph. Dali ra kayo. We just have to use upward units. Downward naman 2 units. So ano na pod ka, mag-count ka below sa y-axis niya from the origin. So mahitabo 1 2. So kaning color violet mo na iyang parabola or ang curve na graph nato or sa iyang function. Okay? So next naman is naatay horizontal shift of the graph. Okay? Pag horizontal ang shift nato sa graph, we have here the function f x minus c. So ang shift nato sa graph of y, spot of f of x, sa right siya of c units. And then pag positive naman, sa left siya ang ato ang c units. Again, ang graph nato is padulong left or right. Kanina upward, downward to siya para sa vertical shift. So kung kaniya ang atong original graph kaning color blue, kung makita nato, nag-shift siya, move siya sa right pag f of x minus c. Pag f of x plus c, mag-shift padulong left.
Okay, depende kung pila ka buok ang ato ang units. Depende sa C. So example, para masabtan nato, we have here f of x nato, x square, murag yapon na nga to ang original na function. So ang may tabo, we have here g of x, x plus 4 square. Okay? X plus 4 square. And then we have here x minus 2 square. So kung makita nimo naatay 4 units. Okay? So since positive ba ni kasi x plus 4, okay, padulong ka og left. 4 units to the left. So kung kaniyang original function nato para sa f of x, x square, kani na ang vertex niya is nasa origin, kani, move ka 4 units. 1, 2, 3, 4. Nakuha siya. So diri natangap unit. Kasi sa transformation niya, x minus 4 square. Nakuha. Para sa x minus 2 square, 2 units to the right. So 1, 2. So mo na siya ang x minus 2 square. Nakuha siya. So again, dali ra kay na siya, basta sabton lang nimo ang horizontal and vertical shifts of the graph. Okay? Next naman nato is we have another combining horizontal and vertical shifts. Okay? So we have here an example, square root of x minus 3 plus 4. So kung makita nimo diri na atay x minus 3 plus 4, di ba ang para sa horizontal shift nato, di ba x minus c. Pag x minus c, move to the right. Pag ina niyang itsura, di ba? Dayon para sa vertical shift nato, di ba? Kung maka-remember mo, f of x plus c. Kani ba ang f of x plus c? Kaning para sa vertical shift. Dayon kaning square root of x minus 3 mo na siya ang horizontal shift to the right. Okay? So kung makasabot mo, kaning color violet, mao ni siya ang original na graph. Okay? So kung kaniyang original graph nato, dayon kung mapansin nato, square root of x minus 3. Meaning, move to the right 3 units. Nakuha. So kaniyang 1, 2, 3. Move 3 units to the right. Nasabtan. Dayon plus 4 meaning upward. Upward 4 units. So kanimo ng 1, 2, 3, 4. So isa ka lang nimo then kanina dahil ng point. 3, 4 nga point. Coordinates niya. 3, 4 nga point. Then mag-ana. Awaton lang nimo ang function niya. Paana raman ang function. Nakuha siya. So ang goal lang nimo diri is kabulo lang ka mag-graph. Kabulo ka mo gamit sa transformation. Okay? So next na to nga i-discuss is ang reflecting graphs. Okay? So sa reflecting graphs na to, we have here the function again, y is equal to f of x. Okay? And then, para sa reflection niya, how to obtain the graphs when y is equal to negative f of x or y is equal to f negative x. Okay? So we have here the following definition para sa reflecting graphs. Pag negative ang atong function, y is equal to negative f of x, then reflect the graph of y is equal to f of x naa sa x-axis. Nasabtan, kung kanigali ang itsura sa graph, okay, sa function nato, negative f of x, reflect sa graph niya sa original function y-axis. Pero kapag ang graph nato y is equal to f of negative x. Okay, magkaiba sila ha. So kung inani gali ang graph niya, in the original function, naa siya sa y-axis. So example, okay, so kung kaniyang original graph, y is equal to f of x, kaniyang original function niya, pag imo siyang in negative, ang function, reflection ra niya. Kung inani ang itsura sa graph,
reflection niya, paana siya, reflecting graph ang tawag ana. Okay? So, parang ano siya, symmetrical. Okay? Paana ang iyang graph? This is negative f of x. Pero again, nag-reflect siya sa x-axis. Kani ang iyang mirror na sabdan. Pero pag inani gali, ang y-axis ang mirror niya. Okay? Y is equal to f of x. Dayon, ang iyang mirror, f negative x. So, mo na ang iyang symmetrical. So, kung kaniya original function, awaton lang nimo na siya. Basta reflect siya sa y-axis. Okay? So, we have here an example para masabtan nato. Okay? So, naata sketch the graph. So, f of x equal to negative x squared. G of x is square root of negative x. So, kaning negative f of x, kung masabtan nimo ni siya, f of x equal to negative x squared. Diba? So, pariharan na siya sa negative na function. Negative f of x. Okay? So, meaning, mo reflect siya sa ato ang x-axis. Okay? So, tanawan nato sa iyang figure 4. So, mo ni siya ang graph niya. So, kung kaniyang original graph, di ba again, ang problem ato, f of x is equal to negative x squared. Okay? So, actually, ang original function niya is ang x squared. Okay? So, pagka negative din mo sa iyang function is just ang graph niya is, of course, pababa siya or downward. Okay? Ang isa, upward, ang curve niya. Kasi positive. Kanin, since negative, downward. And ang iyang vertex, of course, nasa origin lang siya. Nasabdan siya pag tanaw sa graph. Okay? Reflecting graph ang tawag ato. Pero how about this one? Naatay square root. So, ang pag square root man good, meaning ang function niya is, okay, function is negative x. So, meaning, ang f of negative x nato, mo na siya ang square root of negative x. Okay? Ang original function ani, f of x, nato is just the square root of x. Nakuha siya. So, mo na siya ang pasabot nako. No? Kay kung kailangan mapansin jud nimo or ma-analyze nimo kung horizontal ba or vertical or na ba siya sa x-axis or nasa y-axis ang reflection niya. Okay? So kung diri sa letter B, again kakasabi ko lang y is equal to square root of x na siya. Okay? Pag imong in-negative, okay, negatives. Okay? Ang atong x niya nasa sa square root, mo ni ang itsura sa graph. Okay? So kaniyang original graph nato, square root of x, okay? Naa siya sa right side, then syempre i-reflect nimo siya sa y-axis nato. Okay? So diri pud ang graph na sabdan siya. So diri ang square root of negative x na nasabdan. Okay, make sure nga mag-practice mo ani. Okay, so kaning color red na to, mo na siya ang nahitabo nga reflecting graph, okay, sa y-axis. Next is we have here the stretching and shrinking. So if you have some function, kani, y is equal to f of x, ma-obtain na tong shrinking or stretching if we have the constant nga ginamultiply nato. Okay? So para masabtan nato, we have here the vertical stretching and shrinking graphs. Okay? So pag positive ang atong c greater sa 1, then ang atong graph is vertically by a factor of c. Okay? Then kung ang ato ang c naman is naa siya sa 0 to 1 nga boundary, so make sure nga fraction siya. Pwede siya 1/2, 1/4, 3/4. As long as boundary 0 to 1, then we can say that ma-shrink siya. Okay? Again, pag ang C nato greater than 1, pwede 2, 3, 4, 5.
As long as mataas pa sa 1, mag-stretch ang ato ang graph vertically. So kung makita nato dire kung kaning color blue mo ni siya ang original graph nato, kaning color blue, no? So kung naatay C is a constant, multiplyan nato, ma-stretch siya. So muana pa jud ang graph niya. Nasabdan siya, muana pa jud siya, mubukad pa jud na siya as long as na-stretch. Nasabdan ni, the more nga mutaas ang value ng C. Okay? Kasi C is greater than 1. Okay? Again, diri naman sa kabila, pag ang original graph nato is kaning original graph, that is your y is equal to f of x, mag-shrink siya pag fraction. Basta ang boundary is 0 to 1. Butang nato 1/2. So muana siya, mugamay ni siya. Antod nga moduol siya sa x-axis. Mugamay ang curve niya. Nasabdan siya, muana pa siya, oh. Kani ang gibuhat nga graph, muana ra na. Mugamay ang curve niya. Okay? So anyway, we have here the following example para masabtan nato ang vertical stretching and shrinking nato sa graph. So we have here original graph nato balik, f of x equal to x squared. Okay? F of x equal to x squared. So mo na siya ang original graph, kaning makita ninyo diri, color violet. Mo ni original graph nato, color violet. What will happen if we have 3x squared? So ang 3 mo nang constant. Pag mudako gali ang constant nato, naga-increase ni siya, naga-stretch ni siya. So this is your 3x squared. Kaning color red nato. Okay? So pag 4x squared is muana pa na siya. Ito isulat ha. Muana pa na. Mudikit siya sa y-axis. Muana. Pero pag fraction, di ba? Pag fraction is meaning yung boundary niya is 0 to 1 na ang boundary, di ba? So 1/3 x squared. So mo ni ay itsura sa 1/3 x squared. Kaning color blue na to nga graph. So pag mo ano siya? Moduol siya sa 0, meaning bubukad jud og ayo ang ato ang curve. Shrink na siya. Okay? So nasabdan na siya. So make sure nga i-practice gud ninyo ha. Kung 1/3 inani. Pag 1/2 paana na siyang 1/2. Okay? Pag 1/4 paana ang 1/4. Okay? Or 0.1. Kani ang 1/3 is 0.3, di ba? Pag 0.1 is muana na jud ang graph niya. Mubukad ang ato ang curve. Okay? So inana ang itsura sa ato ang vertical stretching and shrinking graph. Okay? And how about kung i-combine na nato ang shifting, stretching, and reflecting? So medyo challenge jud na siya. Kay daghan na kay tag mga transformation. So example, f of x equal to 1 minus 2x minus 3 square. So kaning x minus 3 square, mo na siya ang ato ang tan-awon. Okay? Nga nag-shift siya to the right. Di ba gitudloan ata mo ani mo ni siya ang shift to the right. Naman tay 1, so mo na siyang ang bantayan nato. Okay? And then negative 2. Okay? So natay constant nga negative 2. So balik ta ha. So actually ang original graph nato y is equal to x squared. Okay? Kasi parabola man jud ni siya nga kani nga function nasabdan. So kung makita nimo, hinay-hinay lang ta ha, kani unahon x minus 3. So meaning pag merong x minus 3, right ang i-shift nimo siya to the right 3 units. Okay? Of the graph x minus 3 square. So from this color black, mo ni ang original graph nato kaning color black. Okay? So x minus 3, shift ka 3 units, 1, 2, 3 kani.
Kini na day ng color violet nato para sa y is equal to x minus 3 square. Okay? Dayon naatay negative 2. Okay? Pag naay negative 2, okay? Kung sa'y pasabot ana, reflect. Okay? So mo reflect siya negative 2 kani. Nasabdan siya. This is your negative 2x minus 3 square. Reflect. Basi nalimtan ninyo ang formula ha na araba diri. Discuss na nako ang sa reflect graph kani akong pasabot. Reflect ka sa x-axis niya kasi negative yung function, negative 2. Nakuha siya. And then the last one is the positive 1. So pag positive 1 meaning upward ka. Last one, upward, 'di ba? Upward 1 unit. Narao upward 1 unit. So meaning kaning color red nimo, kaning curve nato diri, that's your final answer para sa kaning function 1 minus 2x minus 3 square. So this is your final answer sa kaning color red na curve. How about sa horizontal stretching and shrinking naman? So kanina, vertical yun, yung stretching and shrinking. Dito sa horizontal. So para sa horizontal naman, the same gyapon ng process, okay? Pero ang nakalahi lang, ang function nato is naa sa sulod. Okay, ang function nato nasa sulod, c of x. Okay? Pag ang constant nato is greater than 1, so meaning 2, 3, 4, 5, increasing siya. Okay? So meaning, ang atong function, y is equal to f of x, horizontally by a factor of 1 over c. Okay? Para naman sa stretch, kaniha shrink siya, baliktad. Okay? Shrink siya pag c is greater than 1. Pero pag fraction, 0, less than c, less than 1, stretching siya. Okay? Mag-stretch siya sa graph na to, y is equal to f of x horizontally by a factor of 1 over c. Okay? So kung mamasabdan nato na atay original graph kaning color blue nato, this is the original graph. 'Di ba? So kani nga original graph nato, pag naatay constant nga nasa sulod sa iyang function, mag-shrink siya. So ina niya itsura na sa iyang shrink kaning color red na graph. Okay? Magkagamay pa jud na, muana pa na. As long as ang ato ang C na constant naga-increase. Like 2, 3, 4, 5, maga-increase na siya. How about this one? Naga-stretch. Naga-stretch siya pag fraction. Fraction man ni, di ba? 0 to 1 man ang boundary. So, meaning, naga-stretch ang muana pa na siya. Okay? Mo layo pa jud kay na siya, mo stretch pa jud na siya gayo. So inana ang pasabot sa stretch and shrink sa horizontal nato. So para masabdan, we have here the two following function. Y is equal to f of 2x. So kani siya naatay 2 constant. We are using this one. Make sure nga shrinking siya sa letter A na problem. Okay? Sa letter B na pod nga problem, y is equal to f 1/2 x. So fraction. So ibig sabihin, nag-stretch ang ato ang graph. Mao niya itsura niya. Okay? Nag-stretch ang ato ang graph. Again, pag fraction ha. So take note ani. So para masabdan na to sa graph niya. Okay? So mao niya itsura niya sa graph. Okay? So balik ta. Sa function nato, y is equal to f of x ina niyang original graph. Pag butangan natog 2, f of 2x, kabantay ka, nag-shrink ang ato ang kaninga graph. Pag imon nang siya i3, f of 3x, mo compress ang ato ang graph. Mo dikit pa jud na siya ayo.
Muana jud na siya, mo dikit pa jud ayo. So ang ibig sabihin, the more naga-increase ang ato ang constant, naga-compress ang ato ang graph. Pero pag fraction, okay, inani ang itsura niya, naga-stretch siya. Kani naga-shrink ha, basi na sayo og ingon. Shrinking ang tawag ani. Kani naga-stretch. Okay? So kani ang stretching niya, basi na mali ko ganina. So kani ang tawag niya shrink. Okay? The more nga you increase ang value ng constant. Pero kani pag naga-fraction, butang na to 1/2, 1/4, 3/4, naga-stretch ang ato ang function. So mo na siya ang stretch. So again, practice lang jud mo ani ha sa ato ang graph. Kay mo jud ang challenge nato diri. Okay? So next nato, if we have even and odd function nato, so ang mahitabo diri pag ato ang function is negative, f of negative x is just positive f of x. Okay? Meaning, pag even function siya, mubalik siya sa original niya, f of x. Pero kapag odd function naman, okay, f of negative x equal to negative f of x. Sige, for example, para sa ato ang even function, okay, f of negative x, square ni siya, di ba ang 2 is even number? So, ang mahitabo, mahimo siyang x square. It's just equal to the original function f of x. Di ba? Pero pag odd number naman, di ba, negative x the power of 3. This is odd number. So, ang mahitabo, mag-negative yung function natin. Kaya na may mabilin nga negative 1. Di ba? Or negative x cube ang answer ana. Okay, so meaning careful jud mo sa even and odd function sa mga exponent nila. Okay? So para mas masabtan nato sa ilang graph, we have here f be a function. So even siya. Okay? Sa f of negative x, mahimong original f of x lang for all x in the domain of f. Pag add naman, mag-negative yung function natin. Depende ha sa odd number 3, 5, 7, mo ba ng mga odd number. So f of negative x is equal to negative f of x. Okay? So para sa graph niya, mo na yung example. Okay, para sa even number, mo na yung example para sa odd number na to. Okay, para mas masabdan na ata example. Okay? So example ani, f of x equal to x5, x to the power of 5 plus x. Okay? So ang goal lang nimo is i-negative nimo ni ang x nato. So f of x ay so f of negative x kaniha tan-aw diri x to the power of 5 plus plus x. So ibig sabihin i-negative x mo tanan. Ang mga x ha, meaning negative x to the power of 5 plus negative x. Mo na ang goal nato because we are checking kung odd ba or even function. Okay? Mo jud ang atong buhaton, f of negative x. Fix na jud ni. Ilisan nato ang mga x sa negative x. Sakto ba? Nasabtan ni. So since negative x to the power of 5 is odd number, so negative ang x. Negative x to the power of 5. Dayon, negative x is just negative extra. So your answer here is negative ang ato ang function. Okay? So next, g of x. So again, ang g of x, ang may tabo, i-check nato kung mubalik ba siya sa original natong function, 1 over x to the power of 4. So kaning x, ilisan nato og negative x to the power of 4. So may tabo 1 minus x to the power of 4 gyapon siya. Nakuha siya. So ang may tabo, your answer is g of x. Okay? So 1 minus x negative x to the power of 4. So mabalik siya original. As you can see, ibalik na siya sa original. So your answer is even number siya.
Basta mo balik sa original. Kani kay dili baya. Nag-negative baya ang result. Wala ni balik sa original. How about this one? Ang answer ani kay neither. Nga naman, kaya ang x nato is the power of 1. Ang kani, x square is even number. Ang kani, odd number. So may tabo, neither even nor odd siya. Okay? Kaya dili man negative x ang function ani. Okay? Kani kung makita nimo ni balik siya sa original pero negative lang siya ang na-represent nato. Negative x to the power of 5 plus x. Kani dili man mabalik sa original. Di ba? So the answer is neither. So make sure na sabtan ni ha. Okay? And that's it. So again, you have to practice everything ha. Kaning mga nakita nato diri sa ato ang exercises kay diri ra kumukuha sa inyong assignment quiz and exam nato. Okay? So that's it.